Guys, ito yung finished product natin na sinigang na sugpo na may kasamang talong sa okra. Ayan. Ayan, finished product natin, guys. Sarap. Ayan, pwede na tayong kumain. Sabi ko Lumaki na si Athena. Hindi manumit bago yan. Hindi siya kasama. Sa weekend lang siya makakasama. Guys, magluto tayo ng manay. Ibon niya. Sugpo. Pakita mo. Pakita mo. Magluto tayo ng sugpo, guys. Sugpo. Hindi mo na pinak. Ayan. Magluto tayo ng sugpo. Sinigang. Sabi ko parang Stanley, kuya. Hi. Buhay natin yung soul ng dito, guys. Talong. Ay, natalo. Natalo. Natalo na. Oo. Nay, thank you po. Ano yun, Nay? Binigyan ka pa ni nanay ng ano. Ina mo. Nagbigay si nanay ng okra. Kain tayo dito, Nay. Ayan, no? Sarap ako yung luto. Nagbabalag kami nanay. Thank you, nay. Ano naman ako, Kaling ko yung boy. sinendo naman sa akin. Once and fix. Hanggang Schedule. Okra. Tanong. Bigyan ka naman schedule ulit. Ano yan? Tawag dito? Sugpo. 21 hanggang 25. Marami ng mga okra binigay nila. Masarap. Nice okra. Umaga ng Sabado. Mga na Sabado. Hanggang Schedule sa'yo? 25. Dahil pwede. Dahil Pag wala ko. hindi, hanggang 25 lang naman to. Hanggang 25 lang. Dahil Hindi yung gulay lang alam ko. Yeah. Okra. Tinatay mo ulit yun. Tapos panibago. Habang i-clips tayo ng buwan. Guys, ito yung finished product natin na sinigang na sugpo na may kasamang talong sa okra. Ayan. Yung finished product natin, guys. Sarap. Ayan. Hindi na tayo kumain. sabi ko, ayos yan, kuya. Guys, kain tayo. Ayan. Okra.
guys. Hot. That's hot. Hot. Ito lang ang Pampagana guys, sili. Yan labuyog. Okay guys, kain muna. Bye. Kain tayo. Please like, share, subscribe to my YouTube channel. Thank you and God bless.